So, may ikot ng lakad lang. Kailangan nakakabayo. Bali, yan po ang pambansang museo ng Pilipinas. Yan po ang birthplace po ni Father Burgos. Yung provincial jail naman po sa Obanyan, na ngayon ay museum na rin po. Yun naman po ang birthplace po ni ex-president Elpidio Carino. Ilang beses na kami dito pero hindi ako nasasawa. Diyan po ginanap yung Marinda. Local Barbie po. Martin. Dito kami ngayon sa park na to. At kung bibili kayo ng bagnet, kahit saan pa yan mula hanggang dulo sa harap, ito rin lang ang gumagawa at nagdi-distribute itong pwesto na to. Yan. Katapat na itong brick house diners. So, ito tayo bibili. Parking. Thank you.